Kapag naihanda na lahat yung ingredients na gagamitin sa pagluluto, sisimulan na natin ang paggigisa. Ang unang igigisa natin ay ang luya at bawang. Isunod ang sibuyas. Haluin lang natin ito para pantay ang pagkaluto ng bawang, sibuyas at luya. Ngayon, isusunod naman na natin ang kamatis. Ilalagay na din natin yung buro. Ngayon, hahaluin lang natin ito. Maglalagay naman na tayo ng tubig. Haluin lang natin ito. Ngayon, maglalagay na tayo ng paminta. Sunod, ang magic sarap. Pwede rin kayong gumamit ng asin dito. Pero ako kasi, mas madalas na magic sarap yung ginagamit ko na pampalasa.
presenting Buro Ilocano recipe. Ayan po.